So, ito guys. Ito yung Microsoft SQL Server Management Studio. Kung meron kayong lumalabas na connect to server na una, automatic naman maglalabas din yung server name and then pipindutin nyo like connect. Okay? Pero kung wala kayong ganon, chat nyo ako or PM nyo ako. Okay. So, ang gagamitin kong example dito is yung pinagawang activity ni ma'am. Pero hindi lahat is gagawin ko. Okay. So, kung susundan natin yung activity is masyadong komplikado. Pero, ito, i-explain ko siya ng maganda ngayon. So, kapag nandito ako na sa workspace area mo, yung folder dito na databases, i-right click mo lang and new database. Okay. So, gagawa tayo ng database natin. Ang database name natin, sabihin natin is shop. Natin lahat. Okay. So, pag binuksan natin itong databases, nandito na yung database natin na shop. Then, pag in-open pa natin to, may gina natin lahat dito ng laman ng ating shop. So, dito sa tables, malamang wala pang laman yan. So, right click natin new table. So, okay. Ngayon, susundan ko lang din yung sa binigay ni ma'am na PDF activity. So, okay. Unahin natin yung table customer. So, customer ID, big int. Oh, naglag. Okay, naglag. Sorry. So, big int, name, varchar, address, varchar, credit, cred limit, yun. So, pag nagawa mo na to, maganda kung i-right click mo tong blanco, tapos delete column. Okay. Tapos, etong customer ID natin, i-right click mo siya, then set primary key. Okay. So, automatic na mawala yung allow nulls na yun. Kasi, automatic nga siya primary key. Ibig sabihin, kailangan may laman talaga siya. Okay. Ngayon, save natin siya. Save. Ano pangalan ng table? Customers. Okay, meron na tayo. Kaya ako re-refresh natin to. Pag in-open natin yung table, may laman na. Customers. So, okay, gawa pa tayo ng isang table. Which is yung table contacts. Pero, contact ID, begin, first name, begin, last name, ay varchar pala to. Okay, sorry. Varchar. Then, email. Varchar. Phone. Int. Customer ID ulit. Begin. Okay, so tulad ng kanina, ano lang yon, save lang yon, di ba nilagay natin ngayon. So, ito na siya i-elaborate na masyado. Save natin. Contacts. Okay, after nyan, sasabihin naman dito kasi sa pangalan na to, sa PDF na i-relationship natin. For me, hindi muna. Okay? So, hindi muna tayo maglalagay ng relationship. Pinakamaganda is ilagay muna natin lahat nung table. Okay? So, ganun muna. Kung ano man yung nakikita yung primary key at foreign key, kapag sinabi natin primary key, yun yung i-right click natin, then add primary key. Kasi dito remove kasi wala na. Kasi nabigay na. So, yun lang, add primary key. Then, yung foreign key, mamaya yun, kapag gumawa na tayo ng relationship. So, okay, ito naman yung sa orders. Okay. Order ID. Begin. Customer ID. Begin. Status.
Varchar salesman ID. Okay. Order date. Varchar. Okay, so delete natin, then primary key, save natin as order. Okay, so pag na-refresh natin to, lalabas na siya dito. Okay, gawa tayong diagram. Right click nyo. Okay, ulitin ko. Right click nyo yung database diagram, new diagram, add nyo lahat. Okay, yan. Then paano natin siya pag-connect? Madali lang. So una dito sa ating to, kung makikita natin dito may customer ID, and dito may customer ID, di ba? So magandang gawin is i-connect natin yan dito. Okay, so kung makikita natin customers to, customer ID, sa contacts, customer ID din. So, pwede nyo pangalanan to ng customer ID. Okay, yan. So, yun na yung tinatawag natin foreign key. Okay, itutok na kung gusto nyo kasi madaling basahin. Yun yung tinatawag na foreign key. Ngayon, dito naman, kung makikita natin dito, may customer ID rin. Okay? Kasi dito na yung order. So, lagay lang natin dito. Sabihin natin, lagay natin ang paganyan. Then, ayun, sorry. Then, kukunin natin customer ID, lalagay natin dito, which is the foreign key ulit. Ito. Customer ID. Orders, customer ID, contacts, yes. Okay. I think dapat nun. Okay. Sorry. Dapat pala customer. Yung kukunin mo dito. Okay. Kukunin mo dito, papunta rito. Yan lang. So, yan. Kung mapansin nyo, kapag ganun kasi, ibig sabihin, yung data dito, dadalhin niya dito. Yan, sa may susi. Ngayon, yung data na ito, dadalhin niya rito. Mga ganun. Parang, yun yung key point nila. Ngayon, halimbawa, pag hiningi nito yung customer ID, so, yung customer ID dito, lahat to is ma-access niya. Ganun. Ngayon, yung kanyang yung kanyang mga order, makikita natin. So, parang ganun lang. Pwede rin yung, kasi dito, merong isang table na walang foreign key. Okay. Ay, walang primary key. Meron yung walang primary key for foreign key. Pero, wala naman kasi siyang hinihingi. Siya lang yung tigabigay. Ganun. Ibig sabihin, kapag tigabigay ka, i-drag mo lang ulit na ganun, papunta rito. Ganun. Pero pag ikaw ang tigahingi naman, is ikaw yung bibigyan. Ganun. So, halimbawa, eto. Pag ikaw yung may dalawang bilog na to, ikaw yung tigabigay. Okay. Pag nasa iyo naman yung susi dito ay hindi susi sa loob. Yung susi dito sa labas, ikaw naman yung tigahingi. So, ganun lang guys. Sige. Sige. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her.